So, Milling Stevie Fan, basta po kayo. Ano pong inyong ginagawa? Kung saan man po kayo mundo nandoon. Good morning, afternoon, good evening sa inyong lahat. So, tayo po ay, sa mga hindi pa po nakakilala sa atin, this is Milling. You're tuning to Vlog with Millings channel. So, ito po ang ating masarap na ma-share sa inyo. Ang ating gulay na kalabasa, pumpkin, string beans po, eggplant. Yan po ang ating seasoning. May seasoning po tayo. We have the onion, tomato, and garlic. So, kung mahilig ka po sa ating masarap ng pagkain na po ang ating chicken barbecue, and mahilig ka po sa gulay, ito na po ang menu para sa iyo. Try po natin gawin. Let's go! Hello mga Milling Stevie fans. So let's move in sa ating pagluluto. Yan, mainit na po ang ating pan. At ayan po ang ating garlic. Maintain lang po natin at tumunog na ang ating water. Lagay na po natin ang ating onion at pasulong na ang ating garlic. Kinuha po natin ang ating hot water. Ayan. Lagyan po natin ng salt para lumabas na yung kanyang lasa. Lagyan po natin. Natin na pong hulog ang ating tomato. Ayan. Lagyan po natin. Ayan. Pwede na po natin ilagay ang ating pork broth. Ito po ang ating pork broth na mainit. Ayan po ang ating, wala po tayong pangsahog. So, ano lang po ang ating ginamit. So, ingat po sa mainit na tubig at na baka po malapnos ang inyong kamay. So, ilagay na po natin ang ating kalabasa ng maluto na. Maglagay na po tayo ng ating seasoning. Ito po ang ating imbis na clip for laundry, naging clip na lang sa ating mga seasoning. Sinira po ang aking mga damit. So, hanggang dyan na lang po siya. Antayin po natin. Tatakpan. Lagyan na po natin siya ng pepper. Para lumasa na siya. Asinan na po natin. Yan. Haluin po at ating pakuluin. Atin pong i-check ang ating iluluto. Pwede na po natin ilagay ang ating sitaw. And talong. Yan po ang ating masarap na gulay. Tingnan lang po natin at ating takpan. Yan. Yan. Silipin po natin. So, pwede na po ito. Off na po natin ang ating electric stove. Tayin po natin. Ayan, mga Milling Stevie fan. Tayo po ay magba-barbecue na ng ating chicken.
So, kailangan ko talaga na marinate nyo na siya. So, hintayin lang po natin. At tayo po ay magluluto sa ating electric barbecue grill. Hintayin po natin siya. Ayan, natin sigipin po ang ating chicken barbecue match na chicken ng ating vegetables. At tayo po ay yun na po, after 20 minutes ay ibaligtad ko na siya kanina. So, ayun po natin ang ating barbecue at tumutubig po siya. Yan, takpan po natin ulit. Yan, mga kamilings TV pan. Sigipin po natin. At malapit na po tayong matapos at kumidikit ng ating chicken barbecue. Nagagalit na sa skin. So, gumawa po tayo ng sauce ay ng pang-brush ng ating chicken. So, hindi po manipit, kailangan talagang binabrush ng sauce. Ayan. Napit na po tayo natapos. Ayun na lang po natin. Ayan, mga kamilings TV pan, pwede na po natin i-off ang ating kalan at masulog na siya. Tayo lang po natin at mag-plating na tayo. Ayan, mga kamilings TV fan, dyan pa po ba kayo? Ito na po ang ating masarap na chicken barbecue. May black rice po and white. And meron po tayong soft drinks. And ito na po ang ating masarap na gulay. Ganon din po ang akin. Naubusan na tayo ng pineapple. Lemon juice na po. And same lang po ang ating masarap na gulay and chicken barbecue. So, kung nakarating ka po sa ating pinali, give us a thumbs up. Ibig sabihin po, nagustuhan nila ang ating video for today, ating meal. So, comment down below po sa ating masarap na pagkain kung ano po ang inyong masasabi. Sana po nagustuhan nila. At the same time, add po tayo sa ating Facebook, Twitter, TikTok, Instagram. And give us a thumbs up and comment, like, and share. Until next time po, sana po na i-replay po nila ang ating masarap na pagkain. Until next time po, bon appetit. God bless everyone.